Iinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Walang paligoy-ligoy. Direktamenteng hihimayin ang mga kontrobersyang bumabalot sa bawat isyung tatalakayin. Punchline! Punchline! Muling nagbabalik programang IFM News Prime Edition pa rin at kasama niyo pa rin Idol Joanna De Vera. At Idol Rona Raka. Alas 6:33 na po ng umaga, nasa segment na po tayo ng Punchline. At isa na pong makabuluhang talakayan ng ating pag-uusapan, kasama pa rin po ang ating Sir Ermen Garcia. At walang iba, makakasama din natin through phone patch. Walang iba kundi si Sir Idol Mark Espinosa. Ayan, good morning po Sir Ermen and Sir Mark. Good morning. Good morning. Ayan, good morning. Good morning, Sir Ermin. At good morning sa dalawa nating nagsisip-in muna, Sir Ermin. Good morning po. Good morning sa lahat din. Nasaan ka? Anyway. Mas Dubai ka na ba? Sick leave ulit, Sir Ermin eh. Nasobrahan ng, tawag dito, sigla sa pagbibigay ng serbisyo publiko. Okay. Anyway, this morning na talagang binasa natin yung inyong mga column at saka itong editorial. Alam mo, Idol Joanna at saka Idol Rona, itong yung punto na ito na tinitignan natin, no, yung sinasabi nito ni Sir Ermin, kasi we have also an opportunity, Sir Ermin, last week na makausap ang butihing mayor, at the same time yung minority councilors, Sir Ermin. And I even told them regarding doon nga sa you are pointing out, for example, itong sunod-sunod na plagiarism na sinasabi nga po ninyo na ginagawa ng 7 majority, Sir Ermin. Ang kanilang sagot particularly hindi ko na sabihin kung sino sa kanilang minority, ilan lang naman sila, but there is a answer there, Sir Erwin, regarding of this. Sabi nila, ang iniisip na lang namin ang taong bayan, kasi baka it might have an effect on the legislation na naipasa, Sir Ermin. So, sa palagay ninyo, ano bang pwedeng maging implication nito in the long run? I didn't quite get your kwan. Medyo garbled yung kwan, yung dating, no? Well, let me guess. Are you asking me more or less kung ano mangyayari sa kanila later or what? Yes. What would the implication, Sir Ermin, kapag hahayaan na kasi ang kanilang parang nagiging ang kanilang parang nagiging rason is that hindi naman hinahayaan, pero in a way na parang just pacifying itong way para lang maipasa yung mga ganitong klase ng mga ordinansa na kahit na grab na yung credit. What would be the implication? Kahit na sabihin na natin na ipasa ito na pakilabangan ng Dagupeños, but what would be the implication in terms of parliamentary and in terms of legal aspect? In legal aspect niyan, well, of course, it's really criminal, no? Ang nangyayari nga dyan, I think they're getting into a compromise even with the minority. Kasi the latest I gathered was that Michael Fernandez changed his terminology, and he said instead of plagiarize, hijack daw. Okay? Whatever that means. But it simply means one thing. The majority councilors, yung mga may hawak ng mga committees dyan, yung 7 sila, hindi sila nagtatrabaho. Hindi sila nag-iisip. Nakita lang nila yung mga report ng committees nila, mga final nila ng minority nila, Michael Fernandez. Pagdating sa committee nila, kasi sila lang umahawak ng committee, yung majority, pinapalitan na lang nila. Pinapalabas na sila ang author. Kaya yan talagang kabastusan yan. Even, it's lack of ethics talaga.
besides it being Mhm. criminal, they lack Okay. balls. They to do that. Mhm. You mentioned in your one of your column, Sir Erwin, regarding dito po sa mother and child, and ito po is talagang sinusulong po ng administration ngayon. Pero ang isa dito doon sa press conference latest po nila ng minority and even the mayor, ang sabi ng minority, dumating na sila sa point na nagmamakaawa sila sa majority na ipasala nila at sila nang maging bida. anong comment niyo po dito sa It's datong very gesture? ironic nga, Enes, na they have been completely, kung yan lang naging attitude nila, they've been completely submissive already, made submissive. Na parang they're helpless. But they're not helpless. That's what I'm trying to say. All they have to do, gusto lang nila pass. They just file one case. Criminal yan eh. Pag hindi sila tumahimik, mag-file sila sa ombudsman. Suspended kagad yung mga yan, yung 7 yan. But that's that's the unfortunate thing about it. Ayaw nila mag-file. Kaya ngayon, nagmamakawa. So, baliktad yung sitwasyon. Imbis na magbakaaway majority, huwag nyo gawin na minority ang humihingi ng tulong. So, yan, nakakahiya. Sir Erwin, Okay. Pero anong pwedeng maging po dito, pwedeng maging implikasyon po nito is sa hinaharap as far as for the next generation of our leaders ng mga legislature po sa ating pong lungsod? I think this will come out, I hope the city will remember for a long, long time na meron tayong naging 7 konsehales na walang ginawa kundi manira, to block the city administration program, you know, at walang nangyari sa syudad. Meron na nangyari sa mga limited na reenacted budget, but that was limited. Kaya nga ang dito is, the names should be remembered. I think that's why I always cite their names in my news report in Sunday Punch. I want to make sure na people remember their names when it comes to election. Para makita nila, at makita ng mga tao kung anong pinagagawa nila sa syudad. Nakakaawa ko. Karamihan naman sa kanila galing sa mabuting pamilyang politika eh. Nasira pangalan ng mga mga parents nila who are involved in this. It's really unfortunate. Yeah. Okay. And So anyway, Joanna or Idol Rona, baka may karagdagan kayong tanong tungkol dyan sa na yan, aspeto na yan. Yes, sir. We're hoping na this week's regular session po, kasi nung nakaraan po umattend po ako and meron na pong in-issue si Mayor Belen na certificate of urgency na ipasama na po itong, kasi hindi po kasama yung ordinance na yon sa agenda. And sinuspend po yung rules. So, ayun, sadly ay hindi na naman po siya na-include at hindi talaga napag-usapan yung tungkol sa pagpapasa ng ordinansang yun. Ayaw talaga. Ayaw nila. At saka to think po na ito pa lang na sa usapin po ng, for example, itong Mother and Child Hospital na hindi pa rin na pagkakasunduan na ipatupad, na ilunsad na, isagawa na. Paano pa kapag sa iba pang klase ng projects and activities, no? And even nga po yung budget, no? So, paano po yung magiging nito, Sir Erwin, na sa mga dagupenyos lalo? Kasi sila yung magiging apektado nito eh. Apektado na actually 3 taon na, magiging 3 taon na yun na ganyan na eh. Maraming mga programs lalo na sa mga supplementary budget ayaw i-approve. Alam niyo, supplementary budget kasi napaplano yan because the city has savings. Hindi yan additional appropriation. Yung supplementary budget is simply scheduling of expense of accounts and expenses. So that alone ayaw payagan ng majority na gastusin yung mga savings ng city for programs. Kagaya nung sabi nga nila, pati dump trucks, wala tayong dump trucks, iisa lang. So ano mangyayari? So, dating ng mga bagyo, lumalala yung mga basura na elder, napupunta yung mga yun. Mabubulok na naman parati dito sa dagupan yung mga yan.
Yung mga marami, Sir Erwin, supplementary budget yes. na ganyan. So, they never approved a supplementary budget. Mula nung umupo sila dyan, yung majority. Sir Erwin, given this kind of approach ng majority group ng mga konsehales, ano ang basa ninyo na dahilan behind of all of this, aside from politics? Ano pang naiisip natin na pwedeng dahilan bakit ayaw or hinahadlangan yung ganitong klase ng ano? Wala, incorrigible talaga sila. Isa lang naman ang gusto nila eh. Gusto lang nila maiangat yung objective nila na walang pwedeng mas magandang magpatakbo kaysa yung government ni Brian Lim. Sila yun eh. Ang nakakatawa pa, it's even worse, no? Mayor Belen already exposed that they have documents to file cases on corruption against many of them. Okay. Pero hindi naman lang But do you think that they are doing this for just saying na talagang ina-uphold nila yung check and balances? Ano yun? Paano? Sa palagay ninyo, Sir Erwin, ginagawa nila ito para i-uphold yung tinatawag nating check and balances? No, it's not about checks and balances eh. Total kung alam mo pag check and balances, sasabihin lang nila, ito pwede, ito hindi pwede. Ito pwede, hindi pwede. Yun ang check and balances. Pero pag sinabi hindi pwede, lahat, iba yun. Yung ini-ignore nila. Ang tawag na lang doon, obstructionism na talaga. Yung kahit pikit mata sila, ginako nila ngayon, medyo naramdaman na nila na malapit ng eleksyon at wala pa sila nagagawa, doon pumapasok yung plagiarism naman. Kapit na lang nila nandun. Ito naman, kawawa naman yung minority, wala naman doon sila magawa. Ito, meron nga, ayaw nila malaw. Kaya ganyan, pinagkakamot sila, pinapatabi-tabi na lang sila kung anong gawin at sumusunod na lang sila sa majority. Yun ang nakakayak. The last time na nagkaroon po ng press conference Sir Erwin, parang natanong nga dito meron ba bang ibang legal remedy para maipasa itong mother and child hospital na ito? Kasi ayaw nila dahil may ugong-ugong daw ang lumalabas, parang una, kailangan pa nilang tignan yung scrutinize yung budget. Pangalawa, may bumubulong na kasi daw ayaw daw nila dahil yung lupa is donated from the brother of the city mayor, na hindi naman kinailangan ng city mayor na yun ay donated at nagpapasalamat ang DOH. Ang sabi naman nung legal officer ng syudad, si Atty. Valle, sabi niya there is a remedy. Pero masyadong mahaba ito at baka abutin ulit ng 2-3 taon bago ulit bumalik sa atin kasi babalik daw sa appropriation fund, yung general appropriation fund, yung budget na nilaan para dito. Subukan lang nila mag-file sa ombudsman. Okay? Hindi nga mara-resolve yung kaso but effectively may precedence na they be suspended for 6 months. So, pag nasuspindi ng 6 months yan, sila na maiiwan yung 6. Sila ngayon ang majority. Di pasa nila. Ano yung mga pakiusap. Naku. But I don't agree with Attorney Valle na walang legal. No. That doesn't cover up for what they don't want to do. Kasi may mga naintindihan na nila when the first time I suggested this to them, alam naman nila, napag-aralan daw nila na buong board member ng Quezon suspended for not acting on their annual budget. Ngayon this one makikita kagad ng ombudsman, mother and child hospital. Ano pa ba naman ang gusto mo? Appropriated na nga by the national government. Hindi mo pa aproban. Para sa mga tao yan ibig sabihin, nagbablock talaga, iba ang political intention doon. Masususpend kagad yan, yung 7 yan. Sigurado yan. Kaya sabi ko, pag nasuspend ng ombudsman, papasok sila, yung 5, sila ngayon ang majority.
pwede nila ipasa lahat, pati lahat na nasa committee. Wala nang pakialam yung 7 eh. Hindi sila pwede gumalaw. Suspended eh. Mhm. Mahirap bang intindihin yun? Hindi naman eh. So that would be a legal remedy na nasa kamay ngayon ng legal team ng seat mayor kung gagalaw o hindi. It's a political decision really. Kung Yeah. gusto ni Mayor pakasuhan o hindi. Kaya lang, she has to suffer also the consequence of that. Mhm. Sasabihin ng mga tao, kaya naman pala hindi gumagalaw kasi hindi niya kasuhan eh. Magbubog din sa kanya yan. Hindi niya pwede sabihin ni Mayor Belen na, yan, sila yan, hindi gumagalaw, ayaw nila approval nga, maganon. Hanggang doon lang yun. Ang balik na sa kanya, bakit hindi mo kinasuhan? Pero kung kayo tatanungin Sir Ermin, yung location ba nito na I think dito banda sa no, sa may the Venecia Diversion Road na itatayo. Do you think this location is a perfect location? Kasi isa rin yan sa argument nila eh. Dapat it should be in the boundary, pero ayaw nga ng city mayor kasi nga ang talagang pinaka-target nila is from the island barangay na tatawid lang para dito na kaagad. So kung kayong tatanungin, is it perfect location itong mother and child na hospital location niya? May consideration talaga yun. Kasi pag nilagay mo dun sa boundary, what will stop the others from going in there at masapawan ang mga taga-Dagupan? Kasi ang Mother's Hospital, limited din ang facilities niyan. Okay? At ang problema ngayon, can Dagupan City Government turn away the mothers and children who are in need? Hindi rin. So, that is not even the question now eh. Kasi the DOH, yung location na binigay is already a property of the DOH. Hindi yung property nila Fernandez anymore. It was already donated to the DOH. So the DOH is presenting it now. Kung ayaw talaga nila Red, FMEA, nila Celia Lim, mag-donate sila. Ng lote na pwedeng paglagyan ng mga ayaw din nila. So ano nga nang gagawin? Ginawa nila yung concept, marami mga alternative na pinresent nila. Puro not viable. Yung kalakuan ng sinasabi nila, mapalitan mo yung CSI market daw ng hospital. Gitang-gitna. As if naman meron namang hindi naman nila magagawa yun eh. So nandiyan na. So bahala na lang yung kanya. Kaya sabi ko lang, Mayor Belen and Attorney Valle have a viable solution. So, tanong na lang dyan, gagawin ba sila? Yan ang pinakatanong doon. Pero anyway, ang isa dito na pinangangambahan na Sir Ermin, itong budget ng Mother and Child Hospital, in the previous press conference, parang ang mangyayari nito kung talagang matitengga ito, babalik ito sa National Treasury at pwedeng i-reallocate kung saan pwedeng maipatayo ito at hindi na Dagupan. Mawawala yan. Hindi pwedeng i-realign yan eh. It will just convert to the National Treasury. Hindi mo pa sasabi, sige, we will use it to build a school. Hindi. It's a law already eh. Yes. Last question on this issue, Sir Ermin. Ano sa palagay ninyo? Bakit hindi natatakot ang 7 majority na gawin ang gusto nilang gawin? Pagharang, sabi nga ninyo sa inyong column, they even block environmental, health, and livelihood programs sa ating syudad. Anong hindi nila kinatatakutan? I don't think may kinakatakutan sila eh. Ang ayaw lang nila na makinabang ang Fernandez family. As if naman, sabi, ito naman, it goes with it. Whatever you do in the city, kung kailan yung ginawa, nandun ang credit doon sa administrasyon. Kaya ayaw nila ngayon, maasa na lang sila, hopefully, sila naman ang manalo sa City Hall at sinasabi na sila na ang gagawa. Kailan pa kaya yun? I don't think they're gonna win. Okay. And ang gist Anyway, dito, let's sir. jump on the next issue. Siguro, Joanna, and because of for the interest of time.
Ito For naman our next issue, on the fish pans and fish pens, you mentioned about the implication po nito sa livelihood, sa dagupan itself, Sir Ermin. We discussed this yung mga previous natin na punchline na talagang isang nakikitang problema itong mga fish pen illegal fish pen in particular na nagsisitayuan o nagsitayuan ng mga nakaraang administrasyon hanggang ngayon ay nandyan pa din at ang 70% pala nito sa inyong investigation, the owners are not resident of Dagupan City. That pattern of yung mga pumapasok ng mga hindi taga-Dagupan, that was already proven during the administration of Mayor Belen. Talagang pinaksara lahat ni Mayor Belen noon. Ngayon, pumasok na si Brian Lim, pinapasok niya lahat ng kaibigan niya at kung sino-sino galing Manila, kung saan-saan. Pumasok sila. Ngayon, ang problema ngayon, kaya ngayon lumalala ang high tide. Ang dati-dati, wala tayong problema kita nag-high tide eh. Nagagaling yan doon sa Pantal River. Kung nasaan yung mga illegal fish pens, mababaw na kasi ang Pantal River. Kaya pag tumatanda yung high tide, kung walang ulan, siyempre aapo sa mababang lugar. Sino tatamaan? Yung mga barangay. Kaya pag nag-high tide tayo at nagkakaroon ng baha, hindi nakikita ng mga tao, ang pinanggagalingan yan, illegal fish pen. Kaya yung mabuti na lang kamo, merong alternative ngayon ng syudad na elevate the roads. Pero yung mga barangay na low-lying, wala. It will become worse every day. Natawa ako dun sa mo, sir. Natawa ako sa sinasabi mo na yung mga ibang unaffected, non-challenge sila dito sa issue na to. Talagang wala. Kaya ang ko nga dyan is, I think people should realize, dyan, lalo sa mga barangay, dapat alisin na yung mga illegal people. Siguro hindi na pwede ng election. Okay, but let us not forget that the suffering that we are having in the city because of that. High tide lang, wala pa yung bagyo-bagyo. Pagsabay mo yung bagyo at high tide, lubog ang Dagupan. So, there must be a political will already after this. Mayor Belen will win again and have the opportunity this time to really wipe it out. Ano po kaya, Sir Ermin, ang magandang suggestion para maalis itong mga illegal fish pen na ito dito sa may particularly sa Pantal River natin na hindi naman almost Dagupeños ang mga nagtirik niyan na mga fish pen na yan dyan at hindi rin nakikinabang itong ating mga Dagupeños din. Hindi naman sila nagbabayad, sabi niyo nga po dito, ng kanilang mga tax, di po ba? Wala kasi it is illegal eh. So they cannot be paid to pay tax. They can only pay something to them. But will the city sue cases of over 1,000 cases? No. Kaya tagilid talaga dyan eh, ang syudad dyan. Ang nakikita ko na lang dyan is a political will really to do it. And Mayor Belen demonstrated that she had that before. Unfortunately, she didn't have it now. Hindi niya magawa. At yun ang kalaban niya ngayon sa kabila. Yung majority naman, binablangka siya. No. That is the sad situation for Dagupan. So it's a matter of political will. The political will, it has to do, because you know why? Ang isang masakit na, ang nag-complain sa akin, nabanggit sa akin mismo na istorya, isa sa mga illegal pen operator, yung mga maintenance, sabi nila, bakit may isang grupo dito protektado? Protected pala. Hindi mo pwedeng gawin, naglalagay na sila ng marker kung sino yung untouchable dyan sa illegal fish pen. Ano to, sir? Parang sindikato? Simbahan It yan. might be categorized into syndicate. Simbahan yan. Hindi yung criminal syndicate. Pinoprotektahan ng mga members ng isang kasamahan ng simbahan. Umalis yun. Ngayon, tali rin yung ang kamay ni Belen.
Pwede niyang gawin yan. Paano yung mga ibang taga-Dagupan talaga na illegal na kailangan alisan? Mhm. Yun. That's the other Okay. problem. That's why I said, it's a political will that will solve it. Ah, Either way, yes. Okay. So anyway, yes, Sir Ermin. Anyway, siguro sa ating pagbabalik, pag-usapan naman natin yung ating ilan sa mga national issues na ito. Mag-over the time lang tayo ng konti. Hiram tayo ng konting oras sa ating Manila station para mapag-usapan itong next natin na topic regarding pa rin dito sa mainit na pinag-uusapan na Senate and the lower house committee hearing na ongoing pa rin. So sige, Idol Joanna and Idol Rona. Yes, ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan dito lamang po sa programang Punchline. At sa second naman po natin na magiging topic ukol nga po sa sinabi nga po nila Idol Mark, no, itong hearings na nagaganap na mainit na usapin maging sa social media. Pag-uusapan po natin yan matapos lamang ang ilang paalala dito pa rin sa programang IFM News Prime Edition. IFM News Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Muli nagbabalik programang IFM News Prime Edition pa rin tayo mga idol at sa pagpapatuloy po ng ating programang Punchline pa rin po kasama niyo pa rin Idol Joanna De Vera. At Idol Rona Raka. At sa pagpapatuloy po At natin... Idol Mark Espinosa. Yes, ayun pala sir. Idol Mark Espinosa at si Sir Erwin Garcia kasama pa rin natin. Ayan. Sa pagpapatuloy po natin, ito nga pong usapin, Idol Mark po, no, dito sa ating POGO hearings na nagaganap nga, Sir Erwin. No? Alam mo ano, Rona at saka Joanna, talagang mainit ito kasi sangkot na ang Pangasinan eh. Dahil siyempre yung Sual Mayor, pinapatawag na, meron ng pangatlong sabtina para pagpapatawag dito. Pero anyway, let's go to the very essence ng ginagawang hearing na ito, Sir Ermin. Paano po ninyo nasabi na there is a grand cover-up in a POGO hearings? Sir Ermin. ay yung, alam mo, ang nakikita ko lang dito, ang alakala kong ginagawa ng Congress at Senado, they're trying to see what laws can be fixed para hindi mangyari yung nangyari sa legal activities ng POGO. Okay? Sabi mo na pati yung kung paano sila nakakatakas. Ang mga tanong nila, iba-iba eh. Hindi nakakon eh. Ang punto ko rito, hinahanap nila yung Hindi na for aid of legislation. Never at an aid of legislation na eh. Wala man lang silang sinasabi pag may discussion kung ano ang law ang apektado. Wala ka narinig sa kanila kahit na minsan. At sinasabi lang nila, yun ang gumagastos nung nandun kayo sa labas. Anong pangalan ng yate? Sino ang may-ari ng... Ano ba ang relevance nun? Ano ang sa So manahat dito? they are now a regular court. Tapos hahanapin nila si Sual Mayor. Ba't hindi nila hanapin yung mga pulis at saka mayor ng Bamban, ng Porac? Alam mo sasabi kasi meron ba nangyayari dito sa Dagupan nang hindi alam ng pulis? Alam mo na. Yung sa Porac, sabi nila maraming criminal, human trafficking. Hindi nila And alam. even the governor of Pampanga. Hindi sila tinatawag eh. Yun ang nakakatakwan doon eh. Bakit naman? Isip mo talagang gusto nilang kung sino lang protect. Nasa local government yan. So, hindi mo pwedeng sabihin kung sino. So do you think, Sir Ermin, they are making it as a selective justice itong ginagawa nila? There, Selective justice itong ginagawa nila. not even selective justice. I think it's a cover-up. Cover up Kasi alam mo, with a big simple lang name. naman eh. Sabi nila, kagaya ginawa nila, mga Chinese, nakita nila nandyan sa Pogo Hub. Anong ginawa? Deported right away. Okay? Nandiyan nga pa rin si Sheila Go, si Alice Go. Sabi nila, hindi siya Pilipino, Chinese. Deport. Pero ay, deport. Bakit? Because she is becoming an effective diversion. Ang tao nakatutok kunyari kay Alice,
Pero hindi nila ginagawa kung anong accountability ng mga local governments. Nandun ang problema eh. Mhm. Anong gawin natin dito? Basta may pumasok, pag naging criminal yan, failure of law enforcement ang usapan. So, So, ibig, okay. Oo. Go ahead, Sir Ermin. Kaya ang ko nga dyan is, I'm frustrated listening and watching them na kung ano-ano mga questions na pakwela lang sila eh. Kung ano-ano mga pinagsasabihin nila. Irrelevant questions. Pag tinutumbok Okay. nila, yung sila ang naririnig ng tao, nakikita sa TV, nakikita sa YouTube, na nagsasalita at nagtatanong. Ano yun? Hindi doon. Mhm. Siguro alisin mo yung YouTube. At pag ipalagay ko, iba naman ang tono ng mga yan. Nagmasyado sila nagmamarunong. Naaawa ako sa mga resource person. Mhm. Ang internal rules Yeah. nila. Isa sa Hindi parang makakasagot. dito, Sir Erwin, inaano nga nila na for example yung kay Sheila Guo, no? Kasi the way the lady is answering, halatang inosente siya sa mga rules, parliamentary rules, at saka ano. Kaya siguro kung ako ang tatanungin, ako personally, the council should dapat hayaan ng Quad Committee na yung council niya is talagang ano siya, ayudahan siya, i-aid siya kasi halatado sa kanyang pag-answer kasi hindi niya alam ang rules eh. Ando pa siya sa punto na tumatawa, na parang innocent talaga the parliamentary rules. What do you think of that, Sir Erwin? Sumusunod na lang sila kung anong tanong. And in their candor, no? Kung ano yung tanong, as much as possible, they try to cooperate. But you cannot expect them because, first of all, they are not even assisted by the lawyers. They cannot. So, pag nagtatanong sila, ang sasabihin nila sa resource person, huwag ka na mag-explain yes or no lang ang sagot. If there is an insinuation that you're guilty, at tapos ang sagot mo lang ay pwedeng yes or no, ay lalabas guilty ka. It's unfair. Ang ginagawa ngayon, pag hindi pa nila nagustuhan at sinabi narinig na ng resource person, you're lying. Sabihin nila, ay kasunod niya, contempt na. I-detain ka na nila. That doesn't happen even in the regular court. Mga judges, they don't do that. Investigation na yan ng crime. Ha? Ito, hearing lang yan in aid of legislation. Yung mga resource persons nakakaawa para nakukulong. Wala namang ginagawa. Kita nga na nagsisinungaling. It's really all wrong na talaga. Yeah. So do you think, sir, na talagang ginagamit na weapon ng Congress and Senate ang contempt? Yeah. Ngayon lang nangyari yan. Tingnan mo yung judge ngayon, yung mga Supreme Court, nakakita lang sila ng pagkakataon na i-cite ang isang tao ng contempt because this person went on public attacking the judge. Yung contempt yun. You don't attack a judge just like that. Contempt yun. Dito, masabi lang na nagkamali yung sagot or hindi masyadong maisip kung ano yung nangyari. Contempt. Tapos kulong. Tapos sabihin pa nila kung saan ilalagay. Men's facilities, etc. and all that. Ano ba yan? Kasi nakawawa talaga yung mga Pilipino dyan, tatawagin niya sa hearings na yan. Parang in aid of their election na nangyayari, sila na ang kwan eh. Sila lang ang kwan, ang ginagamit. Ginagamit lang mga resource persons para sa kanilang kwan. Hindi nakakahiya. Nakakaawa. Okay. So anyway, Sir Ermin, lastly, where do you think this is leading itong Quad Committee hearing na ito? I think naputol na si Sir Ermin kasi yung Limited ating lang. limited lang yung Oo ating nga, time no? for the Zoom Idol Mark, no? Zoom natin. Oo. Pero Anyway, yes. sige, nakuha naman natin yung kanyang punto and with the interest of time, overtime na rin tayo with 8 minutes, 9 minutes.
At RMN News Nationwide, susunod na. Yes. Thank you. Ayan, at maraming salamat din Idol Marquez Penausa at Sir Ermin Garcia para sa programa pong Punchline pa rin nakasama nyo Idol Joanna De Vera. At Idol Rona Rack. Susunod na po ang mga balita sa pangkalahatan RMN Network News.